Noong May 25, 1961, si Pangulong John F. Kennedy ay gumawa ng isang matapang at tila imposibleng hamon sa Kongreso. Ang hamon na iyon ang nagpabilis sa karera sa pagitan ng Estados Unidos at Soviet Union. Ang unang superpower na lalapag sa buwan ay hindi basta-basta maglalagay ng flag at magbibigay ng talumpati at kukuha ng ilang bato sa buwan. Ang paghahari sa buwan ay magiging national pride, teknikal na superioridad at kataas-taasang militar. Noong 1965, ang mga lunar probes mula sa US at USSR ay nagbigay ng mga unang larawan mula sa madilim na bahagi ng buwan. At doon napagtanto ng dalawang pinakadakilang superpower sa mundo na huli na sila. Mayroon ng umangkin sa buwan, ngunit hindi ng mga tao. Ito ay noong July 21, 1969, at ang taong tinutukoy bilang ang nakalimutang astronaut ay hindi naroon upang hawakan ang ibabaw ng buwan. Ang trabahong iyon ay para kina Neil Armstrong at Buzz Aldrin na 60 miles sa ibaba. Si Michael Collins ay umiikot sa buwan ng mag-isa sa kalawakan. Habang sina Armstrong at Aldrin ay gumagawa ng mga makasaysayang unang hakbang para sa mga tao, si Collins ay nagtungo sa madilim na bahagi o far side of the moon. Technically, hindi naman madilim. Tinatawag lang natin itong madilim dahil hindi natin ito nakikita. Sa susunod na 21 oras, nag-o-orbit si Collins sa buwan nang mag-isa sa command module. Hindi maaabot ng mga signal ng radyo si Collins nang walang line of sight sa Earth. Kaya't para sa 47 minuto ng bawat lunar revolution, siya ay ganap na nahiwalay mula sa natitirang bahagi ng sangkatauhan. Bawat oras na naroon siya, nawawala lahat ng communication niya. Sa kanyang headset ay nakarinig si Collins ng nakakatakot na tunog. Alam ng bawat astronaut sa programa ng Apollo na hindi sila nag-iisa. Inilunsad ang Apollo 10 noong May 1969 at ang kanilang radyo ay nakakuha ng kakaibang signal sa madilim na bahagi ng buwan. Inilarawan nila ito bilang sumisipol na musika sa kalawakan. Kapag naririnig mo ito, maaari mong isipin na ito ay isang transmission mula sa Earth, ngunit hindi iyon maaari. Ang Apollo 10 ay nasa far side ng buwan, kung saan hindi maabot ng radio wave. Anuman ang mga tunog na ito ay tiyak na nagmumula sa isang lugar sa malayong bahagi ng buwan. Pagkatapos ng misyon, inilagay ng NASA ang mga sound recording sa isang vault. Wala na ang orihinal na mataas na kalidad na mga recording ng moon landing. Sinabi ng NASA na wala ang mga ito, hindi sila sigurado. Habang naririnig ni Michael Collins ang mga nakakatakot na tunog na dumarating sa radyo, sina Neil Armstrong at Buzz Aldrin ay nagkakaroon ng sarili nilang encounter sa ibabaw ng buwan. Ngunit hindi nila naririnig ang mga ito. Nakikita nila ang mga ito. Maaaring nawala sa NASA ang mga tape, ngunit mayroon pa rin mga transcript ng mga komunikasyon sa radyo. May mga oras ng pag-uusap sa pagitan ng mga astronaut, ground control, maging ang presidente ng Estados Unidos. Ngunit may kakaiba, 2 minuto ng komunikasyon sa radyo ang nawawala. Ngunit mayroong mga transcript ng mga minutong iyon at ipinapaliwanag ng mga transcript kung bakit nawawala ang audio. Siguradong may nakita ang mga astronaut sa buwan. Sina Buzz Aldrin at Neil Armstrong ay naglagay ng watawat ng Amerika sa ibabaw ng buwan. Pinanood ng buong mundo ang ginawa nila. Ngunit may iniwan silang iba, isang bagay na hindi natin nakita. Sa loob ng ilang talampakan mula sa unang bootprint na ginawa sa buwan, ay mayroong maliit na puting tela na parang pouch. Sa loob ng bag na iyon ay isang gintong olive branch, isang simbolo ng kapayapaan. May disk din sa bag. Ang disk ay gawa sa silicon at halos kasing laki ng kalahating dollar coin. Ang nakaukit sa disk ay mga letra na napakaliit na mababasa mo lamang sa ilalim ng microscope. Ang disk ay may mga mensahe ng goodwill mula sa NASA at sa 73 world leaders. Ngayon, bakit magdadala ng mga mensahe ng kapayapaan sa isang empty world? Dahil ang Apollo 11 crew ay binalaan na kapag sila ay lumapag sa buwan, hindi sila mag-iisa. Noong 1965, ang crew ng Gemini 4 ay nakaranas ng unang naitalang UFO sighting sa kalawakan. Ito ay nasa radio transcript mula kay astronaut James McDivitt. I just saw something else up here with me, but just as I was getting close enough to it to take a good picture, the sun got in the way and I lost it. It had big arms sticking out of it, it looked like. I only had it for just a minute. Pagkatapos ng sighting na iyon, gumawa ang mga astronaut ng NASA ng mga code na salita para sa mga UFO tulad ng Bogey, Santa Claus at Fire. Nang pumunta ang Apollo 8 sa orbit ng buwan noong 1968, nakita ng mga tripulante ang isang Santa Claus o UFO. Mayroong ulat si Jim Lovell sa Houston. Mayroon bang bagay sa buwan na hindi gustong malaman natin ng NASA? Ang sagot, syempre ay oo. Alam ba natin kung ano ang tinatago nila? Well, salamat sa ilang whistleblower, oo din ang sagot na iyon. Noong 1965 nang ipatawag ang Airman Second Class na si Carl Wolf sa pasilidad ng Lunar Orbiter ng NASA, siya ay nasa loob na napapaligiran ng mga siyentipiko. Ngunit ang gumulat sa kanya ay, itong mga scientist na ito ay hindi lang galing sa NASA, hindi lang galing sa Amerika, galing sila sa iba't ibang bahagi ng mundo at mukhang nag-aalala sila. Si Carl ay isang technician lamang. Naroon siya upang ayusin ang isang kagamitan na nagpoproseso ng mga imahe mula sa mga satellite ng buwan. Kaya pumasok siya sa madilim na kwarto kung saan naroon ang imaging equipment. Ngayon habang naghihintay ng clearance upang ilipat ang kagamitan sa isang mas magandang workspace, isa pang airman na nagtatrabaho doon ay nagpapakita kay Carl ng isang bagay na pwedeng magpabago ng kanyang buhay. About 30 minutes into the process, he said to me, in a very distressed way, by the way, we've discovered a base on the backside of the moon. And then he proceeded to put photographs down in front of me, and clearly in these photographs were structures, mushroom-shaped buildings, spherical buildings, and towers. Kaya tinapos ni Carl ang trabaho at umuwi na. Nasasabik siyang malaman ng higit pa tungkol sa mga moon base na ito sa mga balita. Ngunit hindi nangyari ang balitang iyon. Napagtanto ni Carl na mayroong cover-up at siya ay bahagi nito. Kaya't nagpasya siyang magsalita at nagsimulang magpa-interview. Sa isang pambansang press conference noong 2001, sinabi niyang handa siyang humarap sa Kongreso sa ilalim ng panunumpa. Ngunit hindi siya kailanman nakapag-testify. Habang nagbibisikleta malapit sa kanyang tahanan, si Carl Wolf ay nabangga ng isang truck at namatay. Si Robert Dean ay isang US Army Major na nagtrabaho para sa NATO. Noong 1964, nakakita siya ng isang ulat na tinatawag na The Assessment. Ang ulat na ito ay sumasaklaw sa isang umano'y 1961 UFO na insidente ng mga patay na alien. Sinabi ni Dean na sinira ng NASA ang 40 rolyo ng pelikula mula sa mga misyon ng Apollo. Ilan sa mga nakaligtas na larawan ay ang mga bagay na hugis tabako na nakita ni Neil Armstrong. May larawan ng isang disk na nakita ng mga astronaut habang umiikot sila sa buwan. Meron ding mga larawan ng malalaking gusali sa Landsberg Crater. The astronauts in orbit above the moon were particularly fascinated by the Landsberg Crater. There was construction going on. There were gigantic facilities in the crater up there, so they were specifically delegated and assigned to photograph Landsberg to see if they could figure out what the hell was going on down there. While they were looking at Landsberg, this object happened to express interest in them and flew by. Ito ang mga larawan ng mga bagay na lumitaw sa labas ng windows ng astronaut. Paulit-ulit, natuklasan at naidokumento ang mga misteryo ng far side ng buwan. Paulit-ulit, pinipigilan sila. Paulit-ulit, ang mga magigiting na saksi ay sumulong upang ilantad ang pagsupil na ito. Paulit-ulit, marami sa mga saksing iyon ang namatay bago sila makapagpatotoo. Ang iba pang mga anomalya ay nakita tulad ng mga higanteng footprints. Sinubukan ng mga siyentipiko na ipaliwanag ang mga ito bilang mga epekto ng meteor, ngunit malamang na hindi iyon kung ano sila. Natagpuan ang mga pyramid sa ibabaw ng buwan, obelisk at mile-high towers. Nitong 2021, ang moon rover ng China ay kumuha ng larawan ng tinatawag na Mystery Hut. May mga paliwanag ang NASA para sa lahat ng ito. Ang mga ito ay mga panlilinlang ng liwanag o pareidolya, kung saan nakikita ng iyong isip ang isang random na bagay tulad ng hayop na nakikita sa mga ulap.